Dear Love, sabi nila, bibihira na raw ngayon makakita ng mga babaeng mala Maria Clara. Yung tipong conservative at malayo sa mga mindset ng mga makabagong kababaihan ngayon. At masasabi kong, isa na ako doon. Ako si Antonia, pero mas kilala ako sa tawag na Tony. Aminado akong napaka-conservative ko. Yung tipong dapat kasal muna bago kung ano pa man. Pero kahit na ganon, ay may isang lalaki pa rin ang tumanggap sa kung ano ang pinaniniwalaan ko. Grabe, Tony. Hindi ako makapaniwala. Totoo ba to? Hindi ba ako nananaginip? Girlfriend na ba talaga kita? Oo, girlfriend mo na ako. Yes! Salamat din dahil formal mo na ako yung pinakilala sa mga magulang mo. Siyempre naman. Sabi ko naman sa'yo, date to marry ako eh. And dapat na makilala mo ang family ko. Gaya ng pag-introduce mo sa akin sa parents mo. Ang sayo ko sobra. Excited na ako sa journey nating bilang couple. Ako rin. Tony. Naalala ko, may mga perks kapag nag-level up na yung relasyon natin, di ba? Getting to know stage means maximum of 2 hours kitang pwede makasama. Tapos, nung nililigawan na kita, 3 hours and hanggang akbay lang. So, ano pala yung mga perks ko ngayon dahil girlfriend na kita? Aba, naaalala mo pa yun ha? Okay, dahil girlfriend mo na ako, check na sa holding hands. Akbay, hug, and kiss. Yes! Huy, kiss sa cheeks at forehead lang. Ay, ganun ba? Bakit naman bawal sa lips? Kasi, pangarap ko na sa kasal ko maranasan yun. Parang may excitement. Parang may magic kapag narinig na natin yung "You may kiss the bride." Ganun ba? Oo. Huy, Prince. Bakit naman mukhang malungkot ka? Doon rin naman tayo papunti. Bakit hindi na natin gawin? Oo. Parehas pala tayo ng nasa isip na. Doon rin tayo papunta. So, mas better na hintayin natin ang right time. Ang right moment. At walang iba kung hindi ang kasal. Okay? Okay. First boyfriend kita, Prince. And wag mo sanang isipin na hindi kita mahal dahil lang sa mayroon akong mga rules at paniniwala. Sana maintindihan mo ko. Okay, love. We could leave the Christmas lights up till January. Oh, love. Akala ko ba movie date natin ngayon? Bakit natin kasama ang best friend mo? Uy, hello! Oh, ako muna yung third wheel niyo for today, ha? Love, sorry hindi ko nasabi sa'yo kaagad. Wala naman kasi sa rules ko ang movie date tapos tayo lang dalawa. Alam mo na, delikado kasi madilim. Tapos tayo lang dalawa. Umiiwas lang ako sa tukso kaya heto, sinama ko si Riza. Oh, mamaya na kayo magdiskusyon dyan, ha? Tara na, at magsisimula na yung movie, oh. Tara na! Grabe, sobrang ganda ng movie, di ba? Uy, bestie, salamat sa pagsama nyo sa akin ni Prince, ha? So, paano? Iwan ko na kayo, ha? Kasi may lakad din ako, eh. O sige, bye bestie. Mag-ingat ka. Bye, Riza. Ingat. Love, nagugutom ako. Tara, kain tayo? Love, pwede sa bahay tayo kumain? Magluluto ako. Sa bahay nyo? Oo. Oo ba? Basta may tao. Basta nandun yung parents mo. Oo. Nandoon naman sila. Ano, tara? Tara! Hindi naman ako manhid at ramdam ko naman na may gustong makuha ang aking boyfriend sa akin. Ngunit matibay ang aking paniniwala sa prinsipyo ko. Iniisip ko na lang na kung totoong mahal niya ako ay yayakapin niya pati ang prinsipyo na meron ako. Oh, love. Parang wala atang tao. Ay, pauwi pa lang ata sila. Alam mo na, Sunday ngayon. Gumala sila mama at papa. Kahit yung kapatid mo, wala rin? Naku, ewan ko kung nasaan sila. Sabi mo may tao. Love, huwag kang mag-alala. Kasi uuwi naman din sila eh. Promise. Okay. Basta hanggang 7:00 lang ako, ha? Love naman. Pwede bang kahit hanggang 9 p.m? Promise, ihahatid kita. Prince, hanggang 7 lang ako. 8 p.m?
Sige na, please. Oh, sige na nga. Diyan ka lang ha. May mga food pa kami dito sa ref. Initin ko na lang. Okay. Nabusog ako doon Thank you, love. Paano ba yan? Malapit na mag 8 p.m. Mag-ready na ako pa uwi. Love. Prince, ano ba? Love, sorry. Hindi ko sinasadya. Anong hindi sinasadya? Love, ang ganda mo kasi. Sige na, pwede po pakis? Eto na nga bang sinasabi ko Kaya hindi tayo pwedeng maiwan na tayo lang dalawa kasi aabot tayo sa ganitong sitwasyon. Love, pakis lang naman. Malinaw naman sa'yo, Prince, ang rules ko, hindi ba? Kung mahal mo talaga ako, matuto kang rumispeto. Alam mo, ang mabuti pa uuwi na ako kung ayaw mo kong ihatid. Love, sandali! Bahala ka dyan! Can I go where you go? Mahal ko si Prince. Walang question doon. Pero, hindi ba't parang masyado namang mabilis dahil gusto niya na agad na may mangyari sa amin? Kaya matapos nga ang pangyayaring yun ay talagang nagtampo ko kay Prince. Love, I'm sorry. Pasensya ka na kung nagpunta ako dito sa inyo nang walang paalam. Hindi ko lang kasi kaya na hindi mo man lang ako nire-replyin sa mga chat sa tawag ko. I'm sorry, love. Sobrang na-disappoint lang kasi ako sa'yo. Promise, hindi ko na ulitin yon. Promise? Promise. I love you, love. I love you. And at every table, I'll save you a seat. Ay, hanggang ngayon talaga, third wheel pa rin ako, no? Kailan kaya darating yung para sa akin? Paanong may darating? Wala kang social media, hindi ka lumalabas ng bahay. Ano yun, bestie? Gusto mo magic na lang na may kakatok sa pintuan mo? Baka ang gusto ni Riza yung bigla na lang may mahuhulog na lalaki sa harap niya galing sa langit. Ay nako, kayo talaga ha. Siguro hindi ko pa time para magkaroon ng love life. Ganun lang yun. Oh, congrats sa inyo ha. Akalain mo yun, di ba? 1 taon na kayo. Ay, natsyatsaga ni Prince yung pagiging ala Maria Clara ng bestie ko. So, ganito. Palagi nyo na lang ba akong isasama talaga sa mga movie dates nyo? Oo, bestie. Lagi ka naming isasama sa movie dates namin. Matitigil lang kapag kinasal na kami. Saka naku, sobrang proud ako dito sa boyfriend ko dahil napakapasensyoso. Sapat na sa akin yung makita yung mga ngiti mo. Naks! So? Ay naku, tigilan nyo ipakita sa akin yung mga ganyan nyo. Tingnan mo ha, parang hindi talaga kayo nag-aaway, no? Sige na, una na ako. Ay, bestie, hindi ka nasasama sa bahay? Oo, bestie, pasensya ka na ha. May biglaang gala din kasi ako. Oh, sige na, una na ako ha. Bye! Mag-iingat ka ha. Babe, tara na sa bahay. Akala ko, hindi na mauulit ang minsang pagtatangka ni Prince na may mangyari sa amin. Ngunit mukhang hindi sapat ang pag-iibigan na meron kami dahil mas nangingibabaw pa rin sa kanya ang init na kailangan ng kanyang katawan. Na-traffic pala sila mama pa uwi kaya tayo lang ang tao dito sa bahay. Babe, ang mabuti pa siguro umuwi ka na. Babe naman, kakarating lang natin dito sa bahay nyo, tapos papauwiin mo agad ako. Pwede bang pagpahingahin mo muna ako? Sige. Magpahinga ka muna dyan. Babe. Pwede bang tabihan mo ko dito sa sofa? Nilalamig kasi ako Di dalhan kita ng kumot. Sandali lang ha. Babe, hindi ko kailangan ng kumot. Ang kailangan ko, iyakap mo. Babe, isa. Bitawan mo yung braso ko. Babe, sige na. Cuddle naman tayo. Hindi pa rin ba pwedeng i-unlock yun? Kahit ngayon lang, please. Anniversary naman natin, no? Sige na. Ay, nako. Napakakulit mo talaga. Bawal yan. Pati ba naman sa cuddle? Sige na, ngayon lang, please. Bigay mo na sa akin to. Sige na nga. Basta ngayon lang, ha? Saka, dito lang tayo sa sala. Oo. Sige na. Pahag na. Sige na nga. Sa wakas, naranasan ko din ito. Yung yakapin mo. Ang saya ko, Tony. Kakaiba ito sa pakiramdam. Prince, ang sabi ko yakap lang.
Huwag mo naman masyadong ilapit yung mukha mo sa akin. Wala tayong magagawa, babe. Ganito talaga. Yakap kita kaya malapit tayo sa isa't isa. Oh, bakit? Bakit hindi mo ako kayang titigan? Siguro kinikilig ka, no? Kinikilig ka dyan. Wala akong sinasabing ganun, no? Bakit hindi ka makatitig sa akin kung hindi ka kinikilig? Paano? Ang gwapo mo kasi. Tony, tandaan mo na mahal kita at masaya ako magmula nang ibigay mo sa akin ng matamis mong oo. Ano ba? Pwede bang tumahimik na lang tayo? Huwag ka na magsalita pa. Grabe, ang pula ng mukha mo, babe. Hindi mo na siguro kayang tiisin yung kilig mo, ano? Isa, Prince. Sinasabi ko sa'yo, huwag mo nga akong titigan. I love you. Ay. Ang corny mo. Prince. Masasabi kong nadala ako sa ganda ng ngiti ni Prince sa akin. Isama pa ang mga mata niyang nangungusap. Alam kong labag ito sa rules namin dahil mag-boyfriend at girlfriend pa lamang kami, ngunit nung hagkan niya ako ay hindi ako pumiglas. Bagkos, ipinikit ko lamang ang aking mga mata at tinama ang matatamis niyang halik. Marahan ito at ang lambot ng kanyang mga labi. Tahimik lang ang paligid at tanging ang mga malalakas na tibok ng aming puso ang umaalingaw sa bahay. Niyakap ko pa siya ng mahigpit, ngunit nang maramdaman kong gumagala na ang kanyang mga kamay sa maselang parte ng aking katawan, doon na ako napabitiw at dali-daling umalis sa pagkakayakap niya sa akin. Prince, umuwi ka na. Tony, I'm sorry. Nadala lang ako. Ang galing mo rin no? Dinahan-dahan mo ko. Ang sabi mo yakap lang tapos sinundan mo pa ng halik. Okay na Sige, hinayaan ko na. Nagpadala na nga ako sa kahinaan ko pero hindi ka pa rin nakontento? Talagang gusto mo pang may mangyari sa atin? Tony naman, hindi na tayo bata. 1 taon na tayong magkarelasyon. Ipipilit mo pa rin ba yung mga rules mo na yan? Kaya nga ginagawa natin ang lahat para makaiwas sa tukso Ako pa ba ang may kasalanan? Walang tao dito sa bahay nyo nang inaya mo ko. Anong malay ko? Ang akala ko gusto mo na rin. Hindi! Hindi maaari, Prince. Hindi ko ibibigay ang sarili ko sa'yo hanggat hindi tayo kasal. Hindi mo ko kayang pagkatiwalaan? Ano bang sinasabi mo? Bakit? Iniisip mo ba na kapag nakuha na kita, iiwan na lang kita? Tingin mo gano'n akong klaseng lalaki? At yun lang ang habol ko sa'yo? Wala akong sinasabing ganyan. Bakit ganun ka umasta? Prince, ano ba? Hindi mo kailangang sumigaw. Tony naman, hindi mo ba kayang ibigay? May mga pangangailangan rin ako. I'm sorry, Prince. Pero hindi mo mababago ang isip ko. Ibibigay ko lang ang sarili ko sa lalaking pakakasalan ako. Pero kung may pangangailangan ka, pues, hindi ako ang taong kayang ibigay yun dahil hindi naman kita asawa. Nakakainis! Kaya magdesisyon ka na dahil hindi ko maibibigay ang gusto mo. So ngayon, gusto mo na makipag-break ako? Mukhang dun din naman tayo papunta, di ba? Okay lang sa'yo yun, Tony. Ganoon lang kadali sa'yo na iwan ako? Kasi nga, hindi mo kayang irespeto yung prinsipyo ko. Ang mabuti pa, Tony. Uuwi na ako at pag-isipan na muna natin to. Napaka-selfish mo. Prince! Bitawan mo ako. Dear love, 2 araw na rin kaming hindi nagpapansinan ng boyfriend ko. Tama bang sundin ko ang sinasabi ng aking isip na hiwalayan na lamang siya dahil malinaw na hindi niya kayang irespeto ang prinsipyo ko? Aaminin ko, masakit sa akin kung mawawala siya sa buhay ko pero para sa akin, hindi ko ibibigay ang virginity ko sa nobyo ko lamang. Para sa akin, ito ang aking regalo sa aking mapapangasawa.